What's up, Candy Nation? Tara muna at ating balikan ang classic at original kung paano nga ba ginagawa ang nakasanayan nating puto puti or putong bigas. Pagsasama-samahin lang muna natin yung mga dry ingredients at ang complete recipe ay nandoon sa ating description ng video. So haluin muna natin ito bago natin ilagay mamaya yung ating wet ingredients. Para sa wet ingredients, maglalagay tayo dito ng isang lata ng coconut milk or katumbas ito ng 2 cups. At hahaluin lang ulit natin siya hanggang sa matunaw na yung ating mga dry ingredients. Sa isang pot, magtutunaw tayo dito ng 1/4 cup ng rice flour at 1 cup ng tubig. Bubuksan lang natin yung apoy sa medium to low heat fire at atin itong hahaluin. Continuous stirring lang hanggang sa lumapot at makuha natin ang consistency na ating hinahanap kagaya nito. At ibubuhos na natin siya dun sa ating unang mixture. Ito ang magsisilbing binder, katulong noong baking powder na ating inilagay para umalsa yung ating puto. Sprayan muna natin yung ating molder. At kung wala naman kayong pang-spray, pwede kayong gumamit din ng mantika at pahiran isa-isa yung ating mga molder. At gumamit ako dito ng 1/4 cup para maging sukatan natin sa ating puto. Ang classic at original na putong puti. Ang inilalagay lang dito ay yung salted egg or yung itlog na maalat. Kaya yan din ang ating ilalagay sa ating putong puti. Ready na ang ating steamer. I-steam lang natin siya ng 15 minutes. After 15 minutes, eto na ang ating putong puti. Sa pag-unmold naman ng ating puto, dapat pinapaikot-ikot mo muna siya bago siya ma-fall. Ay, na, muntik na. Muntik na siyang ma-fall sa iyo. So tuloy-tuloy lang hanggang sa maubos na natin at ma-unmold na natin lahat ng ating mga puto. Doon sa ginawa natin na mixture ay nakagawa tayo dito ng 20 pieces ng putong bigas. And there you have it, Candy Nation, mga kadadelicious. Ito ang ating version ng putong puti or putong bigas. Ano man ang tawag dyan, ito pa rin ang classic na ating nakagisnan. Ika nga ng lola ko sa masarap na magluto ng puto sa Bulacan talaga namang napakasarap na